Sabi, ginabaklit. Dahil pala, nababagal ng mga tindago. Sikwan! Sikwan! Nail polish remover tapos carburetor! Oh! Ay, din pula! Oh! Kuno naman na tinda mong bata naman magayon-gayon ang panahon. May tindago buboy na sikwan, boboy. Sikwan? Ano mo ya ko sito, tala papaha ako. Bakong mga sikwan. Oh, sikwan, boboy. Ay, sikwan baga. Pag sa diri niniwan. Saan ang pigamit? Sa hikot, boboy. Oh. Ay, dahil man ako ikot. Dahil ako nagpapangke. Kusaan mga sira na nagdudurulok sa kuya. Pag nagbagay ko takain may libreng nail polish remover. Saan man ang gamit? Panali sa ako niyan sa dungo. Dungo. Dahil man ako magamit. Ngayon eh. Ay, maray pang karburador. Ay, tama. May bangka ako duman na bagong bakal. Oo, carburetor, boboy. Alat ka. Natatagalin lumaw naman. Hila nga lang, puro naman bagang takla. Burbot lay doon yung doon na. Takla. Puro takla din na. Anuan? Kasorin pa daw. Ka 19 purgatin pagaruan. Purgan. Pero, may kunyan nga nene. May sentimental value ine. Aram mo kung kasarin pa ine. makunyan ka na naman kan mga sentimental value. Aram mo kung kasarin pa ine. Kasorin pa. Oh. Kan 1742 ini. Nahiling mo. Dahil pala mga kita pikatot ni At Pakasima. least buhay pa. Oh. Kaya nga ni, apat kung magagamit pa. Oh, buhay pa ini. Oh. May gasolina pa nga ano. Oh. Nagtutururo pa. Oh. Pwede daw naman sa Ruben. Ha? Ruben. Robin. Ruben na makina. Bit. Bit. Oh. Anong bit? Aram mo tigabit ko ini sa bit. What? Saan? Sa bit. Sa bit na daw. Aram mo si Robin ay agam si bit. Ano? Dako suagaw. Ruben na makina. May Robin naman. Pika po na kung pili naman sa Ruben na makina. Yung ang diferensya lumangkan makina ko. Nakabit kini buboy sa Kunday. Hyundai? Oh. Hyundai gano? Kunday. Anuan? Mabasa ako baga duman. Oh, ni baga oh. Kunday. Oh. Kunday. Abot lang pa na puro taklangan. Dahil ko na nabasa. 1742. O, dahil na magpala ng istorya gurano tabi yan. Takursunada ko ang karburador lang. Barato na lamang. Talo Ini, niya. aram mo ini tamay centennial value ini. Hmm. Kububoy. 1742. O, pirang taon. Ilang taon na ano. Kaya nga, gurano nga na. Pirang taon na ini. Dahil ko nga ni aram na kung kunya. Tamaluya ko sa Oh, mathematics. ipabagay ka na sa'yo magkibarato. Aram mo, tigdi-display ni duman sa Lunita. Lunita? Gurano ang presyo. Ba kung mga lunita? Ay, tao ko na sa'yo magkibarato. 25. 25 pesos. 25 mil. Ibaraban ko lamang ang karburador mo nga. 25 mil. Ano yun ng panahon? Lapaan na. May centennial value nga ni. Boboy, Ay, oh. Ibakal ko sa kiburan yung makina. Buda may bangka. Antig babayadan di Boboy sa taon, oh. Ano kulabaw? Kung pilang taon na lumaw na nga niyan. Kung sa tawag, nagsurugod na. Dahil nga nag-araw na sila duman sa ano. Sa banig. Kunday ini Boboy. Made from Kunday. Kung dayo duman sa Manay Bibay, babakala duman sa iya. Maduan ako? Malaki mabakal nga niya. Magaling. Mahalo naman na. 25 mil. Lapa na dahil gana. 20 sa now. Dahil. Dahil tao mag-TJs. Dahil. Abo ba kalon? Bahala ka dyan. 1740 to Boboy. Oh. Oh. 19 forgotten.